Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gary. 35 taong gulang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay naging karanasan namin ng aking asawa noong taong 2003 sa siyudad ng Dumaguete. Kami ay bagong kasal lang ng mga panahong iyon at nagsisimula pa lamang sa aming buhay mag-asawa. Matapos ang aming kasalay, sa bahay na inahanda ko para sa aking asawa na kami umuwi na nasa Magatas. Sa lahat ng barangay doon, ang Magatas ang masasabi kong pinakaliblib at maraming malalaking kakahuyan. Idagdag pa ang tahimik at halos walang taong makikitang nagliliwaliw kahit sa katanghaliang tapat. Hindi naman siya lugar ng mayayaman, pero sadyang hindi lang talaga yata palalabas ang mga residente sa nasabing lugar. Ang bahay na inihandog ko sa aking asawa doon ay hindi isang bagong tahanan. Binili ko lang iyon sa murang halaga nang malaman kong pupunta pala sa abroad ang mismong may-ari nito. Isa itong matandang dalaga na inaya ng kanyang kapatid sa ibang bansa para doon na mananatili. Kaya naman nung makita ko ang isang poster, ang bahay na may malaking karatula na for sale ay kaagad kong tinawagan ng may-ari para makipag-ayos sa paraan ng bintahan. Hindi naman ako nabigo at naisagawa kaagad ang kasunduan. Anang dating may-ari, may iilang bahagi ng bahay ang kailangan daw i-repair. At kung may mga tanong ako, libre ko lang daw siyang tawagan. Hindi ko naman din iyon nagawa dahil sinuyod ko na ang buong bahay bago pa man kami maikasal ng aking asawa. Maayos naman ang mga silid at walang problema sa tubig. May sobra-sobra pang supply ng kuryente, kaya kahit sa bahay na ako magtatrabaho ay walang problema. Ang laking tuwa ng aking asawa nang ibalita ko sa kanya na doon na kami dediretso sa bagong bahay pagkatapos ng kasal. Kaagad siyang nag-impake sa aming mga gamit at ikinarga ang mga iyon sa isang truck na naglilipat ng mga kagamitan sa ibang lugar. Pagkarating namin doon, saglit kaming namahinga ng aking asawa at kumain. Pagkatapos ay nagkanya-kanya na kami sa pagkilos kung aling parte ng bahay ang una naming lalagyan ng kagamitan at pagpipilian pa namin kung saan kami matutulog sa gabi. Nagsimula kaming mag-arrange ng mga gamit bago mag 12:00 ng tanghali at natapos kami ng 6:00 ng gabi. Dahil napagod, nagdesisyon kaming umorder na lamang ng pagkain sa isang fast food chain para maipa-deliver sa hapunan. Nasa banyo ang aking asawa at naliligo kaya napaupo ako sa sofa para manood ng telebisyon. Basta na lang ako napaigtad nang marinig ang kanyang matinis na sigaw mula sa loob. Kaya naman tarantang dinaluhan ko ang aking asawa na kaagad inatake ng kanyang hika dahil sa paghangos. Aniya, may nakita raw siyang isang napakahabang buhok na dahan-dahang gumagapang pababa mula sa kisame. Tila pagmamay-ari iyon ng isang babae dahil may hagik-gik din daw siyang naririnig na iginapang ng kilabot sa buo kong katawan. Kaagad kong tinignan ang itinuturo ng aking asawa sa banyo. Pero sa labis kong pagtataka ay wala naman akong nakitang buhok o bakas man lang ng hibla ng buhok sa kesame. Wala akong nagawa kundi yakapin na lamang siya at pakalmahin hanggang sa mahimasmasan ito. Kinagabihan, maagang nagpahinga kami ng aking asawa matapos makapaghapunan. Kanina ko pa ginustong makatulog pero masyado akong nabalisa at hindi man lang dinalaw ng antok. Pabiling-biling lamang ako sa higaan
hanggang sa hindi na ako makatiis at bumalikwas na ako sa pagbangon. Marahan ang mga hakbang na naglakad ako papunta sa kusina, tsaka tinungo ang frigider. Binuksan ko iyon at kinuha ang pitsil na may lamang malamig na tubig. Nakaramdam ako ng kaginhawaan matapos makainom. Nang pabalik na ako sa aming silid ay natigilan ako ng may mahagip na tingin sa may bintana sa sala. Hindi ko maiwasang kabahan nang makitang bukas na ito at doon nang gagaling ang malakas na ihip ng hangin. Nagmadali ako sa paglipat doon para isarado ito. Ngunit gayon na lang ang gulat ko nang makakita ako ng aninong patalilis na tumakbo sabay na wala sa may garahe. Kaya doon na ako kinalabutan. Hindi ako sanay makipagbakbakan pero oras na mapatunayan kong magnanakaw ang nasabing nilalang ay hahabulin ko talaga siya at ipapakulong. Sinubukan ko pang lumabas pero napigilan ako kaagad ng aking asawa na noon ay napansin pa lang wala ako sa kanyang tabi. Kaya sinundan niya ako sa baba. Malakas ang pakiramdam kong magnanakaw ito dahil minsan kong naalala na sinabi sa akin ng dating may-ari ng bahay na noong siya pa ang naririto ay madalas din siyang makarinig ng kwento mula sa kapitbahay tungkol sa mga magnanakaw. Dahil dito, naisipan ko tuloy na maglagay ng CCTV sa labas para malaman kung sino ang umakyat sa aming trangkahan at nang ma-report ko ito sa kapulisan. Sabi ng aking asawa, nararamdaman niyang hindi raw magnanakaw ang pumasok sa aming bahay, kundi isa itong aswang. Dahil sa takot na kanyang nadarama, minabuti ko na lang na huwag nang makipagtalo sa kanya dahil alam kong hindi rin naman titigil sa pakikipagkuro-kuro ang aking misis. Kinabukasan, nagpasya akong gumising na maaga at pumasyal sa kalsada habang nagja-jogging. May iilang nakasabayan ako at tinanong kung ako raw ba ang bagong nakatira sa bahay ni Aling Sylvia na kaagad ko namang tinugon. Namangha sila at hindi makapaniwala nang malaman nilang doon nga ako nakatira. Binaha kaagad nila ako ng mga tanong kagaya ng wala raw ba kaming mga naririnig na ingay sa gabi. O di kaya ay wala raw ba akong napapansing mga kababalaghan sa loob ng bahay. Tanging iling lang ang aking sagot sa kanila hanggat maaari kasi ayaw ko nang malaman ang tungkol sa bahay dahil hindi ko naman hinalungkat ang history niyon. At mas lalong ayaw ko nang malaman pa at baka matakot lang kami ng asawa ko. Sa ikalawang gabi namin sa bahay, mas nakaramdam ako ng matinding tensyon. Mas lalong hindi ako makatulog at pabiling-biling lang ako sa higaan. Pakiramdam ko ay may mga matang palaging nakasunod sa amin, mapatanghali man o gabi. Oo, tanghali. Kasi sa mga oras na iyon ay may naririnig din akong mga yabag na mula sa aming bubungan, tila ba naninilip. Hinayaan ko na lamang ito hanggang sa masanay na din kami sa mga kakatuwang nararamdaman namin sa aming tahanan. Pagkalipas ng ilang linggo, nakatanggap ako ng tawag mula sa aking mga magulang. May sakit ang aking papa at walang mag-aalaga sa kanya sa bahay dahil pareho naman sila ng aking mama na may karamdaman. Iyon nga lang ay papagaling pa si mama at hindi pa pwedeng mabinat. Mabuti na lang at hindi pa ako nakakapagsalita ay sumabat ang aking asawa at sinabi niyang pwede naming dalhin sina papa at mama sa aming bahay para kami na ang mag-aalaga. Labis ang aking tuwa at pasasalamat lalo na at naging isang maintindihing asawa ang aking piniling pakasalan.
Kinuha kaagad namin ang aking mga magulang at sa aming bahay sila namin dinala para maayos na maalagaan. Doon na nagsimula ang mga bagay na alam kong hindi kayang gawin ng isang magnanakaw, kagaya ng una kong naiisip. Ika-4 na gabi na mula nang dumating sina mama at papa sa aming bahay. Noong una ay maayos naman silang nakakatulog. Sa pagkakataong ito, nabigla ako nang makarinig ng sigaw mula sa kanilang silid. Kaagad na dinaluhan ko ang aking mga magulang para tanungin kung ano ang nangyari. Natigilan ako nang sabihin nilang may umakyat daw na tao sa bubong at huminto sa tapat na kinahigaan nila. Naramdaman pa ni mama na parang binubuka ang yarong bubong na animo ay may nais pumasok sa loob. Kinabahan ako at kaagad na nagpatawag ng pulis tsaka gumawa ng hakbang. Anang aking asawa, masyado raw delikado kapag inakyat ko kung sino mang masasamang loob na nasa aming bubungan. Hindi ako nagpapigil dahil kung talagang magnanakaw siya ay uuwi siyang bugbog sarado sa kulungan. Dala ang isang pamalo. Dahan-dahan akong dumaan sa aming pintana papunta sa itaas. Walang ingay akong kumapang hanggang sa matanaw ko na ang bubong ng kwarto ng aking mga magulang. Kumpirmado, may nakatuwad na nilalang doon at hugis tao ito. Bigla akong natensyon at kumabog ng malakas ang aking dibdib. Pakiramdam ko ay aatakihin ako dahil sa isiping baka hindi naman talaga magnanakaw ang nasabing lalaki, kundi isang mamamatay tao. Mas bumilis ang pagtibok ng aking puso nang pagmasdan ko ito. Malapit nang lumabas ang maliwanag na kabilugan ng buwan, kaya naghintay ako. Naisip kong medyo lumapit sa kanyang kinaroroonan para kung sakaling magbalak siyang tumakas ay mabilis ko siyang mapalo. Pero nalukot ang aking ilong nang makaamoy ng masangsang na animo, nabubulok na patay ng tao at nagmumula iyon sa kanya. Hinila ko ang aking damit at itinakip sa aking ilong. Nakakasuka at nakakapandiri ang kanyang amoy. Tinitigan ko ulit ang nilalang at nakitang kakaiba ang itsura nito. Hindi rin pangkaraniwan ang kulay ng kanyang balat. Nais ko sanang kumprontahin ang taong ito pero tila may pumipigil sa sarili ko. Mas lalong sumama ang aking pakiramdam at tila natuyuan ng laway na nahirapang lumunok. Natatakot ako at nagimbal sa nakita ko sa bubong. Tama ba ang ginawa ko? Tama ba ang ginawa kong pag-abang? Kinilabutan ako nang makitang lumawit ang dila nito habang nakikinig sa pagsasalita ni mama. Mas lalong sumama ang aking pakiramdam dahil hindi mamamatay tao o magnanakaw ang taong nakita ko sa bubong, kundi isa palang gutom na aswang. Bago pa man siya mag-anyong lulundag ay sinugod ko siya at marahas na tinulak. Nagpapasalamat ako dahil huli na nang mapansin niya ako. Pero nang mahulog siya ay nagawa pa niyang makalmot ang aking braso na nag-iwan ng malalim na sugat. Napasigaw ako sa sakit, dahilan para mataranta ang mga tao sa ibaba. Kaya kahit nahihirapan ay sinikap ko makababa kahit hirap na hirap. Hinabol ko siya nang mahagip ko ang kanyang anino sa labas ng aming bahay. Pero sa halip na siya ang masaktan ko ay ako ang napaigik sa sakit nang lumundag siya at daluhungin ako. Tila kami mga batong nagmula sa tuktok nang magpagulong-gulong kami at maggantihan ng lamuko sa mukha.
Pakiramdam ko ay lugi ako sa aming labanan dahil nanghihina ako sa amoy niyang nakakasulasok. Nang bitawan niya ako ay pumulot ako ng mga bato at pinaulanan siya dahilan para umangil ang nilalang at galit na sumingasing sa aking harapan. Lulundagan pa niya sana akong muli pero nakarinig siya ng mga ingay sa di kalayuan dahilan para tumakbo siya at magkuble sa isang manipis na kahoy hanggang sa basta na lang siyang maglaho sa dilim. Tsaka pa dumating ang mga pulis at naalerto nang makita ang aking sugat. Sabi nila, totoong sila ay mga pulis pero naniniwala sila na naglipa na raw ang mga aswang sa Magatas. Noong isang buwan daw kasi ay may natanggap silang reklamo na may sinugod at inabangan sa kalsada. Tanghaling tapat ito nangyari at walang makapagpaliwanag kung sino ba ang salarin. Dahil nang tignan sila sa CCTV na nagkataong naroon sa pinangyarihan ng krimen ay hugis tao lang ang kanilang nakitang nakipagbuno sa biktima pero hindi pangkaraniwan ang haba ng dila nito. Ang mas nakapangingilabot pa ay amoy patay ang lalaki na nagpataranta sa babaeng isinugod kasama na ang nakakahindik nitong pangil na alam nilang hindi kayang magkaroon ang isang normal na tao. Nang kausapin ko naman si Papa ay para duno raw ang nilalang na iyon. Isang uri ng aswang na mga may sakit na tao ang binibiktima nila. At pinapadali ang kamatayan ng mga ito para mas madali nilang mahila upang ihapunan. Hindi ko lang lubos maisip na ang inakala kong magnanakaw na umakyat sa aming bubong ay hindi pala tunay na tao. At sa halip ay isa pala itong alagad ng dilim na naghihintay lang kung kailan makakahanap ng tiyempo para makakuha ng mabibiktima. Mabuti na lang talaga at naging alerto kami kahit papano. Kung dati ay hindi ako naniniwala sa mga aswang, ngayon ay hindi ko na iwawaglit sa isipan ko. Totoo sila, nanggagambala at delikado. Lalo na nang matuklasan kong dalawang paraduno ang pasalit-salit na bumibisita sa aming bahay. Iyong lalaking aswang at ang asawa niyang aswang na may mahabang buhok na minsan nang tumakot sa asawa ko. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Gary po ng Dumaguete. At bago tayo magtapos ay shoutout po kay Red Rivera. Shoutout din kay Ang Pahina ni Iralam Horror Stories. Shoutout din kay Dailin Pahayahay ng Bacolod City. Shoutout kay Lenit Reparado. At shoutout din kay Jocelyn Artisona. Shoutout kay Lovie ng San Dionisio, Iloilo. Pero nasa Quezon City siya ngayon.